Yo, what's up guys? It's your girl Basha Garcia from Basha the Vlogger and all the way from Dagupan City, Pangasinan! And welcome back again for my another vlog. So for today's vlog, gagawa na naman po tayo ng isang makeup Halloween Transformation 2020. At itong gagawin ko ay sobrang dali lang naman ito. As in, talagang sobrang dali lang nito, promise. So yun na nga, without further ado, let's start this video. At syempre, samahan nyo na ako. Let's go! 1, 2, 3, funk it! So, ayun na nga. Sasabi ko lang sa inyo, all you need is tissue and Elmer's glue. Pero syempre may mga gagamitin din tayo, like mga ganito. Like si fake blood. Oh, ito sa Pandayan lang to mabibili. At nasa 93 pesos lang ata to eh. Basta yun. So, hindi ako nag-ayos. Ayan, hindi ako nag-lip tint. Hindi ako tawag dito, nagkilay kasi mamaya pa natin naayusin yan. Talagang sinira ko na siya kasi nga yun yung pag-spread ko doon sa ilalagay natin sa Elmer's glue. So, yung dami ko na naman daldal. Kung sensitive po yung skin nyo, wag nyo na lang pong gagayahin to dahil marami pa naman po akong i-upload. Yan, kasi yung skin ko hindi sensitive. Kahit ano ilagay mo dyan, okay lang. Pero mas maganda sana kung ano to, yung liquid latex. Liquid latex? Liquid latex? Basta yun na yun. At yung tissue, hatiin pa natin yan. Para hindi siya ganun kakapal. At, ayan, hindi na ako magsasalita guys